Ito po buntut si kay nagbilandong na. Ito na raw, hindi bugal. Nahala kong bugal ang kato kay humok. Kadiwang hugna. Ako eh. Nama-nama mo na sakit. Ano mo lang sakit pag bigla kayo. Santos ya. Pwede. Kusisakan. Which is babaw. Ito eh. Ito na. Isa ka ito. Sige. Okay. Bisa tibutang dapat. Ini. Okay. Baru makita sa bus. Balde, sahur. Balde, tengok ke balde. Terus aku. Kung nasa ako pasiro na sa grabas yung iba rin bilang di pangayo ng balik kayo bilang po biglan tapos sarap ng order balas wala na nila pangayo narapunti akong gamit.
mga magamit siya. Kasi magpasili kayo kung maka-istoryan nyo kaya focus ko sa ako. Tas po kayo, tas bintang ko din. Ini lang. Nabiglaon. Kaya nas lawas. Wala po nagihimo na kong exercise mga katuski. Kapag pasimot. Sinutong dapat isin mo lawas dahil na sa silitan yun yuk may gas ko daw lahat hindi nga masakin Lagay. Siksay na hinay lang, kagigit. Walang hinay, basta kamay.
tigaw kan tusin murag gini. Karon. May kitingog.
balay, maabot bitaw mga outlet sa kuryente. Uli ko yung makatuski nga maabot niya sa tubig ang mga outlet sa kuryente. Yung ground mo na yan, na-atri ako mga pamilya na medyo na kanan. May lago timingan nga na ako. Wala. Pilakaw. Na. Pinsan na ako. Pinsan ako daan. Laog kapoy. Puso na. Masipti na ito ang tubong pamilya. Ulitan galing mga kapsir na mga baha sa ito mga pa yung mga simana hindi magaling mag brown out at tiklagin mo sa iyo ang mata na sa tubig at sa plinti kasi tarantang mo kasi kusok tubig pati sunod na kita tubig sa balay kaya mo lang ginidaan hindi ko ito hindi ko pangkas parang nakasiguro yun palitan lang ko sa pagmagan sulay na kaya ko mga katuski mawir ko ako lang yung kulihang adlaw mawir so landong gini at hindi po kumkalinaw o panpan kung target niya sa tagsayo na yun hapon maka wah dia ko pudre kanila dia ko panpan tis kadi masayang adlaw sakit man
Isulti kayo gan. Terus sigarihan akong hatag pagkaon. Inanin sa karong mga siya. Ano kayo? Ano kayo? Ini na ha. Niya na. Wala kayo pagkaon. Ngayon ko si pagkaon. Sige. Isog ka dito. At tumahan sila ha. Grabe. Sa likik lang balay. Isog kayo. So, dyan sa balay. Okay naman eh. Ha, pagkaon. Palay. Hindi rin nanin yung mga bagay. Huwag makawin. Maligo ka. Maligo. Maligo ka din na. Namang naliro ni Alin na naman eh. Pwede ka maligo ka. Biling sulod ha. Biling mo sulod ha kayo mo. Kasapan ka dia. Kaya pagsulod. Udah deh. Tidak boleh. Buka.
lang niya. Oh, hindi sa sinyo. Tuloy ba ng kamera di ahat? Putot kayo kiro. Bra. Ano yun? Yan ako ipakita niyo sa inyo yung mga kapatid ko. Yung sa nakapag basta ng mga sinato. Tapos susi 5. Kaputawad mga ito relax sa pud ko. Okay. Ka parang hapon kapit po sa mga kirlo fellowship parang gabi relax sa nakapulawas para makaligo pwede nga sa trabaho niya hindi pa puso man maligo ka ato pa nila makadako kada sa lawas makapas mo sa puso so kaya na kita magkatuski awar gitu siya makagikan makagikan ang asabi mo tayo mga mga istorya sa mga tiglangan mo sa inyo pag-usok yung trabaho mahimo ayaw yung tapos sa tubig dagan ako bilihan mo makahimuan kang gabi relax karon taon ayun parang hindi na makaliko langsung matapos kini ang game bulan tingin 3 bulan daan lagi sa pala trabaho ginang na sige construction mo na pinakapit mo kap sa lapok kumaan masa siminto dahil
Wala ka naman ang trabaho. Hindi mo pa ilalong. Pero, pagi na ito niya ako sige. Sige lang tag ko na yung muntok. Dalit naman ni kuwang na eh. Nangapangag na tani, nangapangag na tani. Okay. Pero terus kayak maghakot sa ko. Tan. Ayan. Okay. Nakapulupot kayo. Yung pag kumana kong hakot, ayan ako ipakita sa inyo itong yung sarap ko pag plaster na sila ko nga lapok na akong hakot. Sige.
Ito mga ka. Balik po siya. Like the balay. Saan tungtong sa pamahawak dito. Ito. Yeah.
Dito dito lang dahil. Ay, po, inabot na itong may lupa. Ha? Paano na eh?
Final tambak ko. Mga bukong sa lubi. Mga tayakir sa mga akong matuski. Nara. Tambakan kape. Sita. Abono ka po sita. Silbi abono ka po. Gladiators ni bata sa kumpo.
Bakang nga po siya. Okay, mga kiski. Nahanang mag-relax. Puhis ako. Okay. Parang yung kaligo niya hapon. Kapil ko sa mga care group, fellowship na paghimawan niya sa mga iglesia. So, dito po po ito mga kiski. Bye-bye. Thank you.